Gila, mag-start yun dahil live na to. Kumusta naman mo? Ilang, kay bao dia. Lagi kayo. Paborito po na ako na ba? Bao. Kanang lami, kay. Tinood lang. Anan akong kinaubahaw, mga idol. Kaya, sabawan na yung inununan. Lami kaayo. Tungod lagi kay di man mi dato. Ug tungod pod sa kapobrehon sa akong mga kagikan. Nakakaton kong maningkamot. Igamit na ako akong pagkaitsuraan. Gamit na ako ang akong pagkaambungan. Puro lang kong kamo mga idol. Amoy lado sa radyo. Ngam sa tanin nyo'y. Diba, tanini? Abot lang kay, di mo ba yan sa una? Kariyay. Ay, naman dyan ko sa una pa, pag panganak lang ko. Asa rin ka itong baha, tanini? Didang. Diba? Pero bitaw sa tinood lang, itago na lang ko ninyo sa pangalang Tito. Ganda rin ako sa ulas. Sulbaan ko itong baha ba, kaya di ko katabok. Tubab, siya ko minuta na. Anak mo. Pero okay lang. Paspasa man akong bugsay da. Naditsurig ko sa singkasing sa kong hinigugma. Si Kathleen. Tinood lang. Nag-abroad na rin si Kathleen. Nga muli din rin magnegosyo. Sa'yo mo abroad na po. Kaya ako, nalang ko din rin. Dapat rakong limpyo. Ano magagago man ko? Di ba mga idol? Tama. Kuslang nga ning gwapo ta. Gamiton na lang ta. Og din hina nagsugod. Tapto, tako kinabuhi. Sabi na ni giduko ko. Hagok pa man ni. Dahil na matugtuhan mo. Sige, magka-pick up siya tiyan. Ako yung kay shirt. Dito, darling. Kung hikap agad siya buktot. Dito. Bukasaman. Di ka mukha na dito, mata na dito. Okay. Oy. Sorry ka
kasahon, ha? Yawan ako. Naman. Mata na lang kayo dalang pagkaon diyo. Katugon pa kayo ko. Kasahon balik, bebe. Ay, gaya. Ay, ang akong pistula. Ay, akong pistula. Saan ka? Bago na naman. Grabe ba yun? Grabe ito. Ano, sis na, oh. Ikaw man din na. Mahuro rin singot yung kwarto. Hindi na, mga kalato dito. Kayo na lang ang pagkaon. Ang luod ko sa Oy, inyo. nagbayad ko pagkaon diya nga tagpalan nga. Kuhan nila kinana ng gravy. Oo. Garaguno yung kaayo. Garaguno. Mahala niya, oh. Nagagayo. Ano, luod ko ni mo. Ano naman? Sino? Marunood ba ko na dali? Huwag laway ito, ano? Bago na naman ka, nainan mo eh. Igang kay dire, igang di ka nga magpataod na tag aircon. Ay, sos! Kanara na imong gusto ni ay bangon sa ito. Magkaza. Hindi na natin na istoryahan. Gusto na ko ingana flat screen TV. Maano din sa baha. Ala, inay. Gusto na ginagingana para di tamang laag. Dili lang ta, mag-DVD marathon na dali. Wala na akong TV napay. Murag kabinet na ay napay sira, putahan. Sige. Magpalit lagi tala lagi. Pagkausan ito lagi. Dili lagi ko. Ang guganahan. Bobi style aning tahana ba? Ako madala din ko na. Kasahon ako palit. Dako na ko. Kasahon. Sige. Shot lang ta. Ay, may na ninyo si Panginoon ba? Hoy, kikikuha ka ba? So, Pagkayo sa kahuab! gusto ka pa umumunta kag kuan tag sa kalibo. Ayaw, sayang. Pamuma ko ninyo. Huwag mo kayo may bayan. Ako may bayan, Brad. Kami may bayan. Patay tuhong ko na. Tuhong ko na. Ayaw, tindahan ba ko? Ayaw. Madamay ka. Ako, buwak ang service to. Ang service to. Kamutoyo. Sige na. At ito lang nga ba? So, sige na ka. Brad, Ikaw, bahaan para makawasi mga gaga-aga. at least ba ako? Ayaw ko hanap. Likay tayo sige, oh. Hindi, tadi ako balik dyan na tujo. Nahurutan din ako Silver Stone. Wala din, 1 year na lang. Silver Stone, 1 year. Tama. Nalipay ko, bisa ka bahaan ko. Inuli ako. Sige ko eh. Siya ako'y bahala, bayaran ko na tanan. Sus, ako pa, nagagay kwarta ng bus. Toy, nagagay kwarta to, tuog naman. Ako'y bahala na. Nagdan ako kuhan mag-asindri ba? Ginoo. Ay, bayaran ako ninyo! Sayang! Pwede ikaw! Agay, wala yun! Silver Stone Trio na! Saba niya kaya wala akong uyab din ron. Bugnaw na kayong kwarto, no? Alam siya eh. Kasi siya kayo ko.
Sa ng kwarto, ibo pa ni. Ikutsyon, basa ba man ikutsyon? Isa na kami. Wala na nung aircon. Karoon naman yung aircon gitawad ko. Sige na kong singot. Pulmonium sa ta. Sige na. Kan bago ba niya akong kutsun, anod ba na sa baha akong kinawat ulam. Speak, speak. Oo, nilataw. Salin sa baha. Oo. Ulam sa tani. Di, sa bahari, wala akong uyab ako. Bahala sa inyo. Okay na. Sige na. Ganang ka sa bagong TV. Ay, nanahan ka. Ay, ang black screen nga. 21 inches na. 21 inches ba na yun? 45 na. Lain mo na kanan, basta sugot lang sa kung gusto. Ay, sure. Okay man na. So, meron kitapon. Come na. Come on, let's go. Sugot na ka? Automatic. Ano po nung ko? Ayaw, ano ha? Ha? Ayaw. Dali na ta. Ay, panamay Dali ko na, yan. nakasako na ko. Di ba? Nagdoble? Ayaw. Hindi ko nasako kasing-kasing. Nagdoble? Kasama na balik. Ayaw. Ha? Ambak. Baboy! Binukok ko dito sa baha ni Ambak. Dahil dun. Kinsa ka to? Kinsa, kawatan! Kawat. Hoy, kawatan, balik yan! Wala kayo short, kawatan! Di kawat sa usot, bro! Balik ka, bro! Grabe kung kayo katawan ako hanggang naugi tagaan na kalasanan. Ang aircon, ang TV. Okay lang, wala gikawat sa akong mga gamit. Awat yung mga gamit. Dahil ko. Ano ko mo sumpangan ka itong kawatan? Pero tito, nakita na ako nga ikaw. Wala na kay klaro na yung pagkoyang. Kipawatangan na rin ko di mo. Bawion ko dito ng mga gamit. Gikas TV's aircon. Gikas yung cutter ang peler. Uman pa mga gamit sa palagat sama sa... Ayun lang ko ato mga tiga taga po ko subot pa ko mga busay katignan kong tutpikuban pa o katong mga ginawa sa... Huwag mo po sa mga pinong tuloy mo dito sa buwan. Ipagas. Pamalaman na mo. Pagkao. Sibio. Sibilian. Abi. Let me explain. Wow na ko, tanan! Kathleen. Diyan ka na! Mapunta ka mga limunan sa tetre! Kathleen, ayaw. Nagtabay mo si kasi Sheriff. Kathleen, ayaw ba? Sa ako man ako ni Pandamay mo lang po. Kathleen! Wala ka